sabi ni Vice Presidente Sara. Maaring hindi na makabalik si PRRD at tanggap naman niya ang kapalarang yan. Pero ano ang kasunod? Ang kanyang pangalan ay mauukit sa kasaysayan bilang isang pinunong pinagkanulo ng bansang minsan niyang pinagsilbihan. Ang pangalang Duterte ay mauukit sa mga kalsada, statwang bato sa bawat gusali. Sa tingin ng kanyang mga kaaway, ang kanyang huling hininga ay tagumpay nila. Sa hinaharap, maraming gaya niya ang mauupo sa gobyerno. Kahit patayin nila ang isang Rodrigo Duterte, ang kanyang legasiya ay mabubuhay sa bawat anibersaryo ng kanyang kamatayan. Ang kanyang pangalan ay magmimistulang bangungot sa lahat ng tumraydor sa kanya. Si PRRD ay mag-8 anyos na ngayon. Nasa dapit hapon na siya ng kanyang buhay. Sabi nga niya, I have nothing to lose. Ang pangalang Duterte ay magiging immortal sa mundo ng politika sa Pilipinas dahil ay kukwento pa rin siya sa mga bagong henerasyon. Gaya ng isang matanda na nagkukuwento sa kanyang mga apo kung ano ang nangyari sa nakaraan.